Good day, class. Our topic for today is all about material aspect of self. At the end of this module, you will be able to explain the aspect of material self, assess the role of consumer culture in your sense of self and identity, and differentiate between needs and wants. Let us define what is material self. It is divine as the self that consists of the body, clothes, immediate family, home, and other things one considers to be his or her own. So, according to James, people invest themselves in their material possessions, thus, feeling deeply connected to them. The more people invest themselves in their possessions, the more attached they become. So, we have here the components of material self, ang pinaka pangunahing uh, component ng material self is the body, okay? So, pangalawa, it is the uh, clothing. So, nasa sa atin, we have that control over our body and how we would like to present it for others to see. Okay. this includes kung anong klaseng, uh, clothes yung ating gustong isuot for others to see or what accessories we have and ornaments na gusto nating ilagay over our body then pangatlo is the family so this component is also part of our materials out. immediate family nandyan yung ating bagulang we have siblings yung mga uh, uh, lolo lola natin so those are uh, some uh, part of our immediate uh, family another component of our material self is our home so this is a space uh, that one considers bilang uh, Uh, iyong pagmamayari that you own. So it is also in one's home that an individual's material possessions can be seen. So dito makikita yung mga material uh, possessions natin that we invest. Mula so, like for example, yung mga gamit pa bahay, mga appliances. Okay? So those are material possessions na makikita inside our home. So from the different necessary pictures to the tiniest details of decoration. convention dito um, sa sa tahanan or sa home dito makikita lahat ng uh, hanggang sa pinakamaliit na detalye ng uh, kung paano inayos yung bahay then yung mga gamit sa loob ng uh, bahay those are material possessions na can be seen inside our home Next other material things na components ng ating material self. Diyan yung mga gadgets, okay na we consider as our own. So any other material thing that one considers to be his or her possession composes of material self or composes material self. So yung mga material things na ito it serves as the extension of our identity so that influence how we perceive okay by others next is the consumer culture on one sense of self identity nowadays iba na yung ating consumer culture unlike uh, before so ngayon ay uh, we now avail for goods and services online no? pag hindi na tayo makapunta sa mga uh, like malls or department stores go series di ba so uh, we pay online ayan na yung culture natin ngayon we shop online okay unlike before then we pay bills online okay mas convenient mas easy okay then nandun na din yung uh, uh mas secured and uh, comfortable So in the way we engage in the consumption of goods and services in the society. So even to uh, credit cards, di ba? Um, we now pay our, limbao pag tayo ay namimili, we pay to uh, credit cards or like for example GCash, okay? So parang nasa cashless society na tayo, okay? I, i, yun yung uh, pagbabago today unlike before okay so marami pang iba na ano, those are some uh, examples of consumer culture that we now uh, that we should fit in nowadays then if you are holding credit card naman or etm or gcash na ginagamit to to pay okay You must be uh, responsible for knowing your limits when uh, purchasing goods and services via credit card kung ikaw ay credit card holder kasi uh mas mapapagastos ka if you don't know your limit sa pamimili. Then yung Of course, ang credit cards, for example, may a uh, lesson yung a uh, uh, once opportunity to save money kasi kuha ka lang ng kuha ng ng goods, ng items. So mahalaga na alam mo kung ano yung limit mo. Okay, so over the years, innovations and development in advert advertising further change consumer culture. So malaki yung impact ng advertising when it comes to our uh, consumer culture malaki ang nagagawa nito to to persuade us or to convince us so ano ba ang advertising ang advertising is very influential in shaping how and why people consume goods and services malaki yung influence nito sa atin in uh, bailing or purchasing or to consume goods and services. Like for example, if we open our social media, yung YouTube natin, every time that we open yung mga mga social media platform na yan, di ba? Doon natin nakikita yung mga advertisement ng mga product, for example. Then that's how they Uh, influence us to to purchase goods and services. na okay, napakadami like uh, loan application, we have online nowadays we have uh, yung mga items na instead na sa mall then ginagawa nila in advertise nila uh, to social media, internet. Ano? so to advertising it lets us na uh, relate to particular goods and services. in order na to convince us or compel us to purchase. So, advertisements in any form when viewed by an individual further emphasizes his or her identity as a consumer with the ability to avail goods and services based on his or her financial capacity, preference and practical interests. So, we can avail naman yung mga goods and services, based talaga on our financial capacity. Yung kaya lang natin. Uh, kung hanggang saan lang. Though, uh, malaki, tang, malaki ang papel ng advertisement. Uh, malaki yung impact nito sa atin. Uh, so lalo na kung maganda yung pagkaka-advertise sa isang product, then by that, we are convinced to uh, avail for that goods and A services or for a certain items na ina-advertise. Okay. Then, punta naman tayo doon sa needs versus wants. So, ang need class is something that a person must have in order to live. Ito 'yung mga bagay na kailangan natin, mas kailangan natin. Okay? Upang tayo ay mabuhay, kagaya ng food, clothes, shelter, medicine, and many other things na kailangan natin for survival. Hindi tayo mabubuhay kapag wala yung mga bagay nito. So, that is why ito ay tinatawag na needs. Ang wants naman is something that a person desires to but can live without. Okay, ito yung mga bagay na ginugus, uh, minimithin natin, dinidesire natin, maaaring today or in the future. But again we can live without it. Uh, without those things. Kagaya ng uh, uh, mga bagay na considered as, as uh, luxuries or wants. Kagaya ng uh, magagandang kotse, mamahaling kotse, di ba? Uh, mamahaling gadgets. Those are wants. Na mabubuhay pa rin naman tayo kahit wala yung mga yan. But again, hindi masamang maghangad ng mga bagay na gusto natin kung tayo naman ay nakaluluwag. yes for to reward ourselves reward ourselves for our hard work di ba so ito yung uh, difference ng needs and wants so which is which ano ba yung ating priority when it comes to uh, this aspect no? Then, in relation to needs and wants, we have that consumer's buying behavior. Mayroon tayo niyan. So, yung iba sa atin, we are considered to be impulsive buyers. Ang impulsive buyers, uh, they buy anything no, without giving much thought to what they buy. Hindi na nila pinag-iisipan kung ano yung uh, na nila, nila basta gusto ma, basta gusto lang nila. Okay, and the consequence that may come later on, 'di ba? Uh, dahil nga impulsive, binili lang and then kinabukasan may may consequence kasi nga hindi pinag-isipan, hindi tinig ng mabuti or pinag-isipan kung kailangan ba ito o hindi. Minsan may mga nabibili tayong bagay na hindi naman natin kailangan kasi gusto lang natin. Okay? Yun yung ibig sabihin ng pagiging impulsive or impulsive buyers. Then, some may also reason that they are working hard in order to buy things. Yung iba naman, they are working hard, kaya sige, bili lang ng bili, okay lang. Kahit hindi kailangan, binibili. Okay, impulsive buyers. Then, other consumers do not easily differentiate their needs and wants because they do not include self-control in their buying behavior. So yung iba naman hindi na nila uh, hindi nila makita kung ano ba yung uh, pagkakaiba ng needs and wants. Basta gusto lang nila, bibilhin lang. Okay? Bili lang ng bili basta may pambili. So wala silang tinatawag na yung self-control in uh, buying. Okay? So yan yung ating uh, consumers buying behavior. So, hindi maganda kung ikaw ay isang impulsive buyer. So, lastly, as a consumer, kailangan alam mo kung ano yung or you need to know what to prioritize kung ano yung dapat unahin na magbe-benefit ka in the long in the long run or in the long term hindi lang panandalian kumbaga so one should also allocate part of his or her earnings for savings. You, you need to save, hindi lang gastos ng gastos. Kaya mag-allocate ka ng kahit konting halaga for your savings. Nang sa ganon, uh, kapag may mga un, unexpected expenses na mahalaga, then may uh, pagkukuhanan ka in the future. May nakahanda ka, uh, kasi may savings. In spending money, one should avoid being impulsive. So, and instead be practical and prudent. Kung ano yung mas kailangan, yun yung dapat uh, unahin. Know your priority when it comes to uh, uh buying, ano, pamimili. Unahin kung ano yung needs. Then yung wants, susunod din naman yan. So that ends our discussion class for today. you late thank you and god bless let's call it a day